So, this time naman, gagawa tayo ng tutorial on how to download video from YouTube. So, napaka-easy lang gawing pag-download dito. So, yung first natin gagawin, first step is go to YouTube application or yeah. And then, search lang kayo kung ano yung video na gusto nyong i-download. For example, ito yung napili kong video na gusto kong i-download. So, ayan. Makikita nyo dito ang share. So, click nyo yung share. Tapos, yung first na yung copy link. Click nyo yung copy link. Ayan. So, na-copy na siya. Next natin gawin is exit muna sa YouTube and punta sa Google Chrome. Ayan. So, dito, yan. I-type nyo dyan, save from.net. So, dyan sa website na yan, dyan natin i-download yung video sa YouTube. Tapos, click lang natin enter. Ayan. So, yan makikita mo. Online video downloader. So, makikita nyo dito sa may green, enter the URL. So, since na-copy natin yung link ng video, i-paste lang natin siya dito. Ayan. So, automatic na yan, magpa-process yung link na gusto nating i-download. So, ayan na siya. Intro for vlogs. Wow, ang bilis, diba? So, yung gagawin natin is, meron dito, download, yung color green, dito sa baba. Tapos, yung size niya is 720, MP4 720. All you need to do is to click the download. Ayan, click natin. Ayan, so, naka-download na siya. Check nyo siya dyan. Ayan, nagsa-start na. Intro with sound effects. So, mabilis lang siyang i-download. Okay, so tapos na. Ito siya, tapos na. So, ayan, exit natin itong save from net na website. Punta tayo sa gallery, check natin. Oops, okay. Ayan. Andito na siya. Andyan na siya sa gallery ko. Na-save ko na. So, pwede ko na itong panuorin offline. Pwede ko na siyang panuorin kahit offline ako since na-save ko na yung video. So, ganun lang po kabilis mag-save ng videos from YouTube. Dalawang steps lang. First, go to YouTube. And then, second is go to save from.net. So, ayun lang. So, that's all. So, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe our YouTube channel or my YouTube channel. Okay, thank you and goodbye. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.